Isa pa po. Po. Isa pa. Siray. Kano po sa puso? 15. Oh. Bago pa. Magkano po? 155 po. 155. Ayan po, good morning, good morning. Ayun, papasok na tayo dun sa site. Lakas ng ulan dito sa amin. At baha na nga dyan sa likod. Yung van, tinaas ko na baka magbaha. Aalis ako. Tindahan. Ayan, punta na tayo dun sa Bay Project. Nagsuot ako ng kapote, pero tumigil na siya. Kasi baka abutan ako sa alanganin. Basa na naman tayo. Ang baha na dyan. Let's go. Grabe, lakas ng ulan kanina. Mga madaling araw, alas 4 siguro yun. Lakas ng ulan. May ano kasi, may low pressure na naman. Yun, baha. Apo na pala dito. Grabe, baha. Tingnan natin yung sikat na pasyalan dito kung wala pang tubig. Yung tinatawag na New Zealand. Kasi grabe yung ulan talaga kanina. Yung mga sapa sa amin ay ano, mga apaw. Wala namang ibang pupunta ng tubig na yun, papunta rito eh. Eh paano kung malakas din sa Albay? Tingnan natin yung kalagayan ng New Zealand. Baka may tubig na. Ilang oras lang na ano, wala pa. Wala pang tubig. Yung mga nagtitinda. Sabagay, dito na nga. Ano, may nadagdagan na ng kaunti. May nadagdag na. Mamaya pa yan madadagdagan kasi kumbaga ngayon lang na umaga umapaw eh. Sana wag naman matuloy yung bagyo. Kasi tiyaga na naman tayo niyan sa ikot. Kasi mga isang linggo lang na ulan, sigurado yan. Hindi na naman ito madadaanan. Dito na ako. Motor ni Kano ni kay Vince. Yo. What? Dito na ako sa barracks. Tapos sabi ni Kanoli, ako daw muna mag luto. Ayan. At pupunta ako ng palengke. Tapos dito walang ulan, pero dun sa amin lakas ng ulan. Ayan. Puntang palengke at bibili ko ng nyug, tapos pansahog. Tapos yung recipe nating lulutuin ngayon ay ano,
puso ng saging gagataan. Alright, let's go. Ayan po, at dito na ako sa punta ng palengke. Ito, MRB Police Station. Nyog. Nyog po. Pera. 45. Mga tatlo po. Sa nyog. Tag 45. Pili tayo ng maganda. Isa pa po. Po. Isa pa. Siray. Ang sira yung isa. Sige. Ay, na. Ito po. Yung bali tatlong nyog yung binili natin. May tinda po kayong tinapa? Wala po dyan sa dulo. Oh, sige. Dyan po sa dulo. Opo. Yung sili sa inyo din to? Ayun po. Sili. Sibuyas. Bawang. Kinakaya na ni Kuya. Sa akin pa po yun, Kuya, oh. Yung sibuyas, bawang. Pili mo ako ng tinapa. Makain sir. Tinapa po. 70 sir, 1/4. Pero sir, Magkano to? 70 po. 70. Ilang piraso lang. Oh, sige na. Sir, 35. Ito po. 35. Sir, thank you. Salamat. So, ingat na lang. Oo. Tinapa. Magkano po? 155 po. 155. Ay, opo.
Salamat. Tama. 155. Meron. 155. Ito. At yung pila pa. At maghanap pa ako ng puso ng saging. Dagdagan daw yan. Kasi may nakuha na sila. May nakuha na si Kuya Jewel ng puso ng saging doon sa kanila. Bale, dagdagan ko raw ng dalawa. Yung bago pa. Palingki. Puso ng saging. Kano po sa puso? Ginseng. Sa silikon. Ito. Bago pa. Dalawa po. Magic sarap po. Kano po lahat? 36. Salamat. At papalik na ako dun sa site. Ito na yung nabili ko. Siram. Agari sili. Hindi. Ang police station. Hello. At dito na ako. Time check natin ay 9:48. Alright. Yo! Amo ay. Magkapatid. Ganun eh. Amo. Start agad. Kusog ko orang sabto. Ano mo man? Marupay. Maramurago, maksod. Kasi nga ako dudok, pati ko patak sa kuha. Tamang mo. Kadelikado magbaki ng dagos-dagos. Ay, amo itong tago kita low pressure. Yung low pressure. Lipas nga ni Sus Piloy. Ah, Ito nga ninyo. oo. Usapan ito nga ninyo. So, Magulay sa korte ako binulit. Hindi man binumok. ayan, huwag gumakan ko yan. Bumukan ito. Huwag gumakan ko yan. Pag dito binumukan, masakrot talaga yan. Maski okay yan. Ayan, okay yan. Ano, di Ito na naman. Adobo ko yan. linis muna tayo sa lamesa. ng kristalin at ano ako na ito ay bubusan po ang sige tuloy si Ate so sige tuloy si Ate
Ito mo na. Nangit-git na naman. Yan ah. Delikado. Nakapasakit siya sa dito. Maray kenso. Marang ka to. Ano? Kari-kari. Ayam. Away, ubutan. Kare-kare. Ito na atos, ito na mariton ta kalibo talaga. Kali. At usad kalibo yan. Oo. Usad ah. Usad ang kalibo yan.